Ang gagawin po natin ay magda-drop test po tayo at least 1 meter. What is up mga parekuys at welcome back po sa ating channel. At for today's video mga parekuys, meron lang po tayong gagawing experiment para ipapakita sa madla yung epekto ng paggamit ng Koby Disinfecting Foam mga parekuys. Alam niyo naman na sikat itong Koby Disinfecting Foam kasi nga madalas or karamihan ng mga riders ginagamit po ito upang gamitin panglinis ng kanilang helmet, pang disinfect, pang deodorize ng kanilang foam or yung kanilang linings. In general, ginagamit po ito nila panglinis ng kanilang helmet. Period mga parekuys. However, meron pong mga issue na hindi daw safe gamitin yung Koby Disinfecting Foam. Kasi nagbre-brittle daw yung plastic helmet, merong nagtitipak daw yung mga plastic, nagcrack. So, video ito, alamin po natin anong resulta. So, meron po akong helmet dito that I can afford to lose. Ang mangyayari is just imagine na hahatiin po natin tong helmet na to. Side na ito ay magle-label po tayo for 24 hours. So, maglalagay or mag-spray po tayo ng Koby dito sa side na ito for 24 hours. So, may expose po siya for 24 hours at room temperature lang po. On the other side, mga parekuys, dito naman sa other side niya, ay mag-spray pa din tayo ng within 5 to 10 minutes. Linisan na natin within 5 to 10 minutes yung side na ito. And we are going to wait for 24 hours. I'm going to give you a feedback. By tomorrow, eventually, ano kaya ang resulta ng ating paglagay ng Koby Disinfecting Foam dito sa side na ito. Totoo ba na nagbre-brittle yung plastic? Totoo ba na nagtitipak yung mga plastic? Merong bang crack? Or anong mga reaction ng plastic kapag hinahaluan po or nilalagyan ng Koby Disinfecting Foam? So alam naman natin, itong Koby Disinfecting Foam, ginagamit po ito for quick cleaning. Ito po ay strong sterilization, easy deodorization, at shining like new. So ganon. Aside from that, ito po ay isang strong na chemical or material for instant penetration. So sa marketing nila or sa kanila, nilagyan nila ng 1 second instant penetration. So ganon siya kalakas or ka-strong yung component or yung chemical na nandito sa Koby. Titingnan po natin kung anong resulta. First off mga parekuys, before po tayo magpapatuloy, I'm going to ask a very quick second sa time niyo. If you are new to my channel, don't forget to click that subscribe button at huwag niyo kalimutan yung notification bell para for the next video, ma-notify po kayo sa aking upload. Alright, so first step mga parekuys, tatanggalin ko muna yung visor. Alright. So, on the other side, which is the 5 to 10 minutes cleaning na po ito. Alright. So, kompleto na po. Each side, meron na pong Koby. Sa sinabi ko kanina, magle-label po tayo. So, ito na po. Meron na po tayong label po dito. So, alam naman natin, nakita naman ninyo na sprayhan na po natin dito. By 108, kailangan po natin punasan po ito. And let's see kung meron bang resulta or wala. So, let's wait for 10 minutes, 5 to 10 minutes mga parekuys. Okay mga parekuys, so nakalipas ng 10 minutes,
at pupunasan po natin tong right side ng cloth or tissue at tingnan po natin kung nagre-brittle pa or hindi, o meron bang resulta, meron bang effect na hindi natin naasahan. So, ayun, mga parekuys, makikita po natin dito, wala pong effect, wala pong negative na effect or resulta po itong Koby helmet for 10 minutes. So, meaning to say, safe po siya gamitin within 5 to 10 minutes, mga parekuys. So, hindi po nagbe-brittle po yung mga plastic, hindi nagcrack, hindi nagtitipak. So, meaning to say, 5 to 10 minutes use of Koby is safe, mga pare. At ngayon, sa other side, still has 24 hours para punasan po natin siya. At meron pa mga Koby dyan na hindi natin pwedeng galawin kasi nag-experiment po tayo. So, ayun na, mga pare guys, no? Just gonna wait 24 hours. Of course, di po ako tatambay dito ng 24 hours. I'm going to get back to you by tomorrow for another, for the continuation po ng ating experiment today. At ipapakita ko po sa inyo, wala pong camera trick po ito. Honest to goodness po ito, mga pare ko, is para po to sa inyo. At ayaw ko pong gumawa ng kahit anong fake na experiment, kahit anong fake videos. Gusto ko lang talagang ipakita sa inyo yung totoong mangyayari. Alright? So, I'll see you back tomorrow, mga pare ko, for the continuation po ng ating experiment today. Alright guys, so 24 hours has passed. It's already 1:10 p.m. right now. Ang gagawin po natin dito, itetest po natin tong helmet na to, which is labeled with 24 hours na nilagyan natin ng Koby. So, ang gagawin po natin ay magda-drop test po tayo at least 1 meter. Ibalik po natin yung visor niya. Alright, so helmet. Okay. So, at least ganito yung taas niya. At iti-drop test po natin. Okay. So, para fair, so, ganyan. Ayan. So, drop test po natin to. Ganyang taas lang po. Ganyan. So, 1, 2, 3. 1, 2, 3. Let's see. Well, looking good. Walang natipak or walang nagka-crack. Dito sa kabila, wala rin. So, drop natin ulit for the second time. So, ganyan. So, 1, 2, 3, go. Alright. Okay, tingnan natin. Dito sa kabila, 24 hours, walang crack, walang ano, pero mayroong mga gas-gas. Okay lang yan. Dito, wala rin, walang nagka-crack dito. Wala, no signs of, walang sign po na merong changes aside from these scratches. So, technically, wala talaga dito sa kabila. Dito sa kanyang ratchet mechanism, wala rin. So, walang problema dito, walang problema. So, overall, wala talagang problema, mga pare guys. So, okay, balik tayo sa room. Alright, mga pare ko, so na-drop test na po natin yung helmet natin na nilagyan po natin ng Koby Disinfecting Foam for 24 hours. Nakikita naman po natin na wala pong mga effect, wala pong mga side effect or mga reaction po ang plastic dito sa Koby Disinfecting Foam. So nakikita po natin sa mga edges niya, wala po siyang mga crack, wala pong nagtitipak, kung ano bang nagtitipak dyan. So it's all safe. Using a Koby Disinfecting Foam is safe, mga pare ko. So, kung meron kayong issue sa helmet niyo na merong crack, maybe the best thing that you can do is to consult the seller, ask some help sa seller ninyo kung ano ang mabibigyan nila na kasagutan dyan. So, for now, I hope na meron po tayong natutunan sa eksperimentong ito. So, I can now conclude, mga pare ko,
na using Koby Disinfecting Foam is safe. So if you are using this within 5 to 10 minutes or overnight, I conclude na safe po itong disinfecting foam na ito. If you have some suggestions, kung meron kayong ideas about Koby, about any disinfecting foam, please do comment those down below sa comment section po natin para masishare po natin or malalaman din ng ibang mga riders tungkol po dito or tungkol po sa ibang mga disinfecting foam or disinfecting material gaya ng Koby. So for now, that's it. I hope meron po tayong natutunan lahat. Enjoy the rest of the day. Always take good care. And sa mga bagong viewers ko dyan, don't forget to click that subscribe button at notification bell para ma-notify ka for the next video. Always stay safe and kita-kita po tayo for the next vlog. Peace out mga parekuys.